pupunta tayo ngayon sa labas at tingnan natin. Dahil busy nga kami ngayon. Tara, samahan niyo ako. Kung ano mga dapat gagawin pa sa warehouse. Ayan. So may bakante na isa. Ayan, yan ang mga dapat lalagyan ko. At ito. Ayan. Ang way na to 1, 2, 3, 4. So 4 ang pwede pang may lalagay dito. Ayan. So inayos na natin yan. Lilinisan ko na lang ng konti. Okay. So ito yung mga ililipat ko. Ayan, kita niyo mga yan, P1P395. So dapat mabakante ito itong area nito kasi warak-warak. Ayan. So lunch break na ngayon. So sa lunch room na sila. Tayo naman ay papunta na rin doon. Ayan. So break time. Katatapos lang ng aming lunch break. Ayan. So dito muna, pahiga-higa muna ng 1 oras at bago mabalik sa trabaho. Okay. A few moments later. Ito, ayan. So lakas ng slow sa labas talaga kung nakikita nyo naman. Kaya ito yung ayan. So na-empty na siya. Yun. Ito yung makalat dito kanina. So ganito lagi kapag kay ayusin lang. Ayan, makalat pa ngayon yan. Pero may-maya lang, gaganda na yan. Ito, patapos na rin to. So ito. So dito ko naman ilagay yung mga inaano ko kanina. Ayan. So ayan, nagkakaroon na siya ng laman. Ayan. So ganun lang. So dapat ito magiging empty ito at saka malawak ito. Ayan. So ngayon makalat pa. So madali lang yan. So sama-sama. Ayan. So busy kami ngayong araw na to. Araw ng Wednesday. Ayan, kita nyo pang dami talagang gagawin. Grabe ang snowstorm sa labas. Kita nyo yan. Ayan, nasa loob lang ako ha. Ayan. Ito yan. Kita nyo. Ayan. Lakas. Ayan, kawawa yung mga mag-unload dyan. Ayan, so mga kaparigoy, lalabas lang si kaparigoy ninyo dahil sobrang lakas ng snow. Ito na naman tayo, si Parikoko, kaya nandito. Ayan. Andito yung tagapag-video ko. Ayan na, pasok. Okay. Yan, so tara, lalabas tayo dahil sobrang lakas ng snow ngayong araw na to. Kaya ito na, lalabas na si Parikoko nyo. Ayan. So nandito tayo ngayon sa Alberta, Canada at ito tayo ngayon magnog. At tika lang, baka biglang bumagsak ito. Ay ayusin natin. Ayan, mayroong tinatawag nilang snowstorm ngayong araw na to. Kaya update ko lang sa mga bago dyan sa Canada, huwag na kayong pumunta dito kundi frozen na naman siya. Eto tayo ngayon, ganun mo yung ayan. Ang lakas ng hangin, ang lakas pa ng snow. Kaya ito, yan grabe, sobra, abot hanggang to mamaya. Mamayang gabi to, abot hanggang tuhod to. Kaya tara, maliligo tayo sa snow. Yay, tara, maya na. Tara, klaro, inject, tama na yan. 1 minuto lang. Ginaw. 1 minute lang. Okay lang yan. Yan. Grabe ang snowstorm sa labas. Kita niyo yan? Ayan. Nasa loob lang ako ha. Ayan. Ito yan. Kita niyo. Ayan. Lakas. Ayan. Kawawa yung mga mag-unload dyan. Ayan. So may snowstorm ngayon. At kalalabas ko lang kanina. Pero nabalahaw ako sa forklift ko. Ayan. Ito. Tinulungan na lang ako yun ha. Yung bulldozer namin ang humila sa akin. Yan. So, yan naman. Gravel. Yan. Maglalagay tayo ng gravel. Okay. Rod!
grabe. Kaya nga. Bukas na daw, bukas. Yan, so ito yung graba. At hindi kailangan ano yun? Yan, so mababalahaw din yan. Tingnan lang natin. Yan ang mahirap dyan, mga kaparikoy. Yan. So mag-iingat tayo lahat dahil may snow warning, snow storm. So yan, so balahaw na yan. Talagang delikado na yan. Wala na pag-asa yan. Ayan, so balahaw na yan. Tingnan lang natin. Oh, yan. Wala na pag-asa ito. Pati ayan. So radyo mo na lang si Rob. Brad, radyo mo na si Rob. Pindutin, ano na lang. Sige, atras. Magandang i-vlog to. Yan, okay. Ayos. Oh, galing Okay. So, dyan nagtatapos ang ating kwento. Ayan si Parikokok, oh. Yan si Parikokok. Si Parikokok, nandito si Parikokok. Wala na. Teka lang, ipupos ko lang. Pwede ba siguro i-post to? Sige, post. Dito tayo sa Superman eh. Atras ka ulit, Brad. Tapos hahataw ka. Hahataw ka nga lang. Hello guys, I'm vlogging the vlogger. Ayan. Itsura ng gas. Yan, hataw mo. Hataw. Yeah, hataw. Taas mo. Yan, sige, diretso. Hoy, tabi kayo dyan, Tabi kayo dyan, tabi. Yun, oh. Angat. Ayos. Woo! Woohoo! Okay, see you then. Woohoo! Ayan, so nakaraos na naman. Nabalaw yung isang kasama namin. Sa amin din kasi yung ano na yun, yard na yun sa kabila.
Yan, di pa nagtatapos. Woo! So, paalala lang sa mga pauwi mamaya. May snow warning, snowstorm warning. So, ingat kayo. At ang snow ay aabot hanggang tuhod mamaya. Okay. See you din. Ayan. So, yan ang update ng ating mga kaparikoy ngayon dito sa Alberta, Canada. Okay, see you then. Bye-bye.